paki-subscribe naman dyan mga idol. For all the times I felt cheated, I complain. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, those you blame, I still curse that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life. Hi guys! We're back again and again. Umpisahan ang araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa San Leon, Ulingan, Pangasinan para magatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasurpresahin si John Daniel Solera Ranyada na nagsiselebrate ng kanyang ika-7th birthday. At ang nagpasurprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Mary Pearl Kasungkal Solera all the way from Abu Dhabi. Sasamahan niyo kami at ating tuhayan kung ano ang magiging reaction ni John Daniel sa pa-birthday ng kanyang nanay. Susunod ko sa inyo. Arat na! Like a favorite shirt, all wrapped up in that earth. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe and God gave me you. Hi po! Good afternoon na po. Makikikain po, pwede? Si John Daniel po. Dali ka na, iuwi ka na. Ayun, papunta na ng Banaklan. Opo. Iuwi na Ay, susunduin po na? Opo, susunduin na po namin. Oy, magbabay ka na, Markaw, kay Tumpaut. Tutunin na nila, oh. Magbabay ka na, Pinay. Sige. Andiyan si Tita Mao. Halika na pala. Mga gibaksan. Alo kayo. Mabutang? Mabutang? Ay, ang kangayaway, dadala itagtupin niya. Makan, dadalang itagtupin niyang balong. Makan. Dali, Hi, ma'am. Halika na. Ayan, oh, yung box na lang para kasya ka lahat ng gamit mo. Kasya na dyan. Hindi. Siyempre, birthday niya ngayon eh. May bibigay lang ako sa kanya. O, tayo, sasama ko si Papa mo. Si Papa mo yung sasama ko. Ay, ayaw niya tignan yung bike niya. Ayun na. Halika na ba? Ay, ganun. Anta ako na lang. Kukuha ko ng damit ko sa Kunin ko yung isang sasakyan, pasunod na tayo. Magkatan yun. Anto na si Lolo Rudy, oh. Hindi, hindi kita paiyakin. Patatawanin kita. Dali, pasasayanin kita. Hindi ka pwedeng maiwan. Halika na. Halika. Kung isasama kita na, sasama ka ba sa akin? Kung ka na ganun sa mga kasama mo. Lagay mo yung bisbas mo, te. Hindi ka na hindi. Ay, bibigyan lang ako sa'yo. Halika na ganun. Bye-bye. Magbabay ka na sa mga kasama mo. Bye. Babay na, babay na. Magbabay ka na sa mga kasama mo ha. Iuwi na namin siya kuya ah.
Sige lang. Dali na namin sa kwan. Bakit Bakit pinapauwi ng aklan? Matigas ba ulo niya? Oo, bangat yan. Ay, bangat naman pala. Wala? Yan na ba yung ulo mo, Day? Sasakyan niya. Hindi. Hindi, manang ka! Hindi kita yan! Hindi kita Hindi kita pupuntahin doon. Sige na! May bagyo doon. Ay, ikaw! 2, 3. I didn't have a prayer, didn't have a clue. Happy birthday! Hey. God gave me you to show me what's real, and there's more to life than just how I feel. For all the times I felt cheated, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, blow mo na yung candle, mabalok. Ayan. Siyempre, hindi makukumpleto ang birthday kung wala ang message. Happy birthday, GD. Sana magpakabait ka, balong. Sundin mo ang mga utos ni Papa at ni Mama mo, Mag-aral lang mabuti. Magpakabait ka. Wag dapat lumaking may tako sa Diyos. Happy birthday. Ayan. Eto, balong. May message si Mama mo para sa'yo, ha? Makinig ka, ha? Hi, baby love ni Mama. Happy 7th birthday sa'yo. Lagi mong tatandaan, nalab na love ka ni Mama. Hindi ko man maiparamdam at maipakita sa'yo dahil nasa malayo si Mama. Wish ko lang sa'yo na palagi kang malusog at malayo sa sakit at mag-aral ng mabuti. I love you so much, baby love. And thank you din po kay Nanay Belia at sa papa niya sa pag-aalaga kay JD. Hanggang dito na lamang po. Sana na-surprise kita. Anak, sa munting surprise ako sa'yo. Pasensya na po. Yan lang nakayanan ni Mama eh. Haha, again, I love you so much, anak, and happy birthday. God bless you always from Mama. Oh. Ngayon naman, eto naman. Tatanungin kita. Tumingin ka kay Mama. Ano ang sasabihin mo kay Mama? Love you, Mama. Thank you, Mama. Ulitin mo. Tapos? Thank you. Ingat ka lagi dyan, Mama ko na. Ingat ka lagi, Mama. Miss ka na namin ko na. Mama ko na. Sabi ako sa regalo mo ko na. Dami pala kong handa, Mama ko na. Oo, syempre pinaghandaan yan kasi 7th birthday yan. John Daniel, JD. Ayan, so JD, in behalf of surprise mo, deliver ko by Miss Maylene Palabay. Balong, tulad ng sabi ni Papa at saka ni Mama mo at syempre at tito mo, magpakabait ka, Wan. Tapos mag-aral maigi. Nag-aaral ka na ba? Oh, yung mga module mo, lagi mong gagawin. Pumunta ka ba sa school? Ayun. So sa module ka lang nagsasagot, magaling ba? Ano ba? Yung mga sagot sa module, ayos ba? Ha? Ayun. Si Papa naman nag-answer. Patay tayo dyan. Si Papa ang may honor. Hindi ikaw. Ayan. So mag-aral kang mabuti, Balong. At syempre, sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Meron pa yung mga susunod na surprise. Malay mo, sa 8th birthday mo, pa-surprise ka ulit ni Mama. Balong, mag-isa ka lang ba? Wala kang adeng? Ay, very good, Ipid si Mama at si Papa, Ayan. So, happy birthday ulit. Enjoy your day. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo delivery ko by Miss Maylene Palabay para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po nating tatandaan. Keep safe, everyone. And every gising is a blessing. Bye! So, eto pa. Meron pa kaming regalo para sa'yo. Ayan. Munting regalo ni Miss Maylene Palabay. Bigay mo na kay Papa mo yan, siyempre. Siyempre kay Papa yan, bagyan happy birthday ulit, Balong. Thank you.
sky.